Nagbigay naman ng babala ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO ng Ilocos Sur sa publiko na patuloy na maghanda laban sa posibleng epekto ng sunod-sunod na lindol na naitala mula sa Manila Trench. Ayon sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, mahigit 200 na ang naitalang aktibidad ng lindol simula noong Desyembre 17 taong 2024. Dahil dito, pinag-iingat ang mga residente lalo na ang mga naninirahan malapit sa baybayin dahil sa banta ng tsunami na maaaring idulot ng mga malalakas na pagyanig. Ipinaalala ni PDRRM Officer Ron Arquiliada ang kahalagahan ng paghahanda sa ganitong uri ng kalamidad. Ayon sa kanya, mahalagang may nakahandang go bag ang bawat pamilya. Dapat itong maglaman ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tubig, first aid kit, flashlight, baterya at mahalagang dokumento. Dagdag pa rito, muling pinaalala ng opisyal ang tamang pagsasagawa ng duck cover and hold technique. Malaki ang may tutulong nito upang maprotektahan ang sarili sa tuwing nararanasan ang malalakas na pagyanig. Ayon ni Arquilada, hinimok din ng PDRRMO ang lahat na manatiling mapagmatsyag at sundin ang mga paalala ng mga lokal na otoridad upang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa sa panahon ng sakuna. IFM News. IFM News. IFM News.